Ngayon ng gabi siya, blood o auditorial love yung English, may beloved ko picture. Mga minamahal, tayo po ay minsan ang mapundumalangin po sa ating pundakilang Diyos upang tayo po samahan at gabayan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon sa pag-aaral ng kanyang mga banal na salita. Hallelujah. Mapagpal naman Diyos ang mga banal sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Sus. Sa unat panalangin po na aming po at ginagalang pato at ibanggilista, Wildes uh, ang huling propita sa aming kapanahonang ito, O Diyos. Mahal na Panginoong kami po, O Diyos, ay dumudulog sa iyong banal na unang biya sa kalintahan. humingi kami, O Diyos, ng kahabagan sa mga kami na sumpungan sa mga pagkulang, sa mga pagkakasala. Mahal na panpatawain po ang bautis sa amin at sa bahaging ito, O Diyos, ng pagkinig ng iyong banal salta. Mahal mahal na Panginoon, buksan mo o Diyos mga puso't pangunawa at langsan mo po o Diyos ang iyong banal na salita maging iyong abang lingkod, mahal na Panginoon, sapagkat sa ganang aking wala ako akong magagawa, samahan mo po ako Diyos ng dakilang pag-ibig at ng iyong kapangyarihan, mahal na Panginoon, ikaw po o Diyos maglagay sa aking mga labi ng iyong banal na salita at amin sinasaway ang mga demonyo maghadlang pag-anlangan, cast out in Jesus' name. Hallelujah, hallelujah. God bless you po, mga namahal. Kayo po yung makabalik na po sa inyong mga upuan. Ngunit bago ang lahat, ang pinakamataas na pagkupo at pagkapasalamat, ang kalwalhatian at ang kadakilaan ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Siyos po lamang. At nagpapaabot din pa ko dubling pagalang sa ating pong minamahal at ginagalang pastor at ibang ilista, Willis at hindi po natin makalimutan ang mga tortaal ng ating po bilabay sa ating si Almida. Ganun po sa mga bilabay children, the Almida family. At maging sa ating pong mga mahal na mga webcast viewers at sa po lahat mga mahal. Magandang magandang hapon po. Amen. Lahat po muna magsabing praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Mga minamahal ang ating pong topic sa hapong ito na ating pong tatalakayin, pag-uusapan po natin ay the time of escape. Sa Tagalog, ang panahon ng pagtakas. Iman. Basahin po natin ang unang talata dito po sa Mateo, Kapitulo 24, o ang talata po ay 20. Dito po sa Mateo, 24 talata ay 20, ganito po ang pagkasulat. At, at mag magsipanalangin kayo na huwag mangyari ang pagtakas ninyo sa panahon taginaw o sa sabat man. Amen. Amen. Gabi po, kapatid, sa pagkabasa ng balasalta ng ating po, pinakamahal ma mahal na Panginoon. Ang Diyos po ang magpala. Sabi dito po sa ating nabasan, sabi dito, at magsipanalangin kayo na huwag mangyari ang pagtakas ninyo sa panahon ng taginaw o sa sabat man. Amen. Ya po mga mahal, magsipanalangin daw tayo ng ating pung pagtakas, ibig sabihin, yung pag-alis natin, wag daw sa panahon ng taginaw o sa sabat man. Amen. Kung mapabalitaan natin mga mahal dito sa lupa, ating mga gagay ng mga nakakulong, mga namahal sa gaga sa Muntin Lupa, sa bilib Prison. Maraming mga taong tumatakas, mga bilanggo. sapagkat ayaw nila sa kalang, ang kanilang kalagayan doon sa loob ng bilangguan. Marahil sila'y nahihirapan, mga namahal. Wala silang kalayaan na gumawa ng nais nila, mga namahal. Kaya ang iba tumatakas, kahit na ito po'y maging mitsa ng kalang buhay, pa matakasan lang mang, mga mahal, yung bagay na ayaw nila. Sa ating mga Kristiyano, mayroon din tayong tinata tinatawag na kinakailangan atin daw pong tatakasan. Amen. Ano pang sabi dito na tayo daw pong magsipanalangin na ang ating pagtakas ay hindi sa panahon ng Taginaw o sa sabat man. Ang ibig sabihin nito, mga mahal, yung ating pong pagtakas, sapagkat dito sa sanlibutan ito, mga mahal, hindi, hindi, po, hindi po ito ang ating pong tunay na tahanan. Mayroon pong inihanda ang ating pong dakilong Diyos na tahanan, walang iba, kundi doon sa langit na yung pong pangako ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kaya nga marami tayo na babalitaan diyan mga kababayan natin na nagpapakamatay dahil sa mga problema sa hirap ng kanilang buhay upang matakasan daw mga mahal ang mga problema ito yung mga kahirapan sa kanilang buhay. Subalit mga mahal hindi nila kayang takasan ang mga bagay na ito. Bakit? Kapag ikaw nagpakamatay, ikaw mismo ang nagkitil sa iyong buhay, yan pala umpis umpisa pa ng mahal ng tunay na ng tao ang buhay. Kapag ikaw mga mahal, hindi naglingkod sa ating pong dakilang Diyos, nagpakamatay ka. Hindi mo inantay ko anong kalooban ng Diyos para sa iyo na ang Diyos ang kukuha sa iyong buhay, siyang tiyak na bagay doon sa kapahamakan. Ngunit, ang tinutukoy na pagtakas natin mga mahal, dito sa daigdig na ito, Walang iba ang mga mahal na tayo po'y yan ang panahon na pagkuha sa atin ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Ngunit ano pong sabi dito, hindi, hindi daw sa panahon ng taginaw. Kaya nga mga mahal, sa ibang bansa, kapag dumating ang tinatawag na taginaw, umuulan ng yelo, yung mga tao mga mahal, hila'y nandoon sa kanilang mga tahanan, Ang iba mga mahal, talagang hindi sila kakalabas sa kanilang mga bahay dahil makapal yung mga, ng isno. So, ganun daw mga mahal ang atin daw pagtakas ha, hindi sa panahon ng taginaw. Amen. Ibig sabihin mga mahal, hindi sa panahon na ikaw ang nanlulupaypay pay na nalamig sa paglilingkod sa ating pangdakil ng Diyos. Amen. At ano pa mga mahal, hindi daw sa panahon ng Sabat alam niyo po mga naman yung Sabat, nung likhay ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, ang daigdig, sa loob ng anim na araw nilikha ng ating pong dakilang Diyos at yung pangpito, doon nagpahinga ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ang ibig sabihin, mga man, mahal, yung ating pag-alis sa daigdig na ito, hindi sa panahon, mga man, mahal, na tayo po'y nagpapahinga sa pagawa sa kalooban ng ating pong dakilang Diyos. Amen. Kaya nga mga namahal, sabi sa atin pong susunod na talatang mababasa na tayo pala mga mahal ay kukunin ng ating pong dakilang Diyos. Dito natin matatakasan ang mga problema sa panahon na yun, mga mahal, yung mga pagsubok na dumating sa ating buhay, yung mga pag-uusig na ating punanasan kasalukuyan, yung pala, mga mahal, ay matatakasan natin. Amen. Paano ang gagawin pagtakas natin mga namahal? Basahin po natin dito sa Matiyo Kapitulo o sa L Unang Korinto Kapitulo 15 na talata po 52. Dito po sa Unang Korinto Kapitulo 15, ang bersikulo po ay 52. Sa isang sandali, sa isang uh, kisap mata, sa huling pagtunog ng pakakak, sapagkat tutunog ang pakakak at ang mga patay ay mga bubuhay na maguli na walang kasiraan at tayo'y babaguhin. Amen. Amen. So mga naman, yung palang na sa pagtunog ng pakakak ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi dito, tayo daw po mga mahal ay sa isang kisap mata. Kaya yung pong tinatawag na capsule, yung pagdagit sa mga banal. Na yung po ay magaganap at ang mga kasama lamang dito at tinatawag ng pagdagit ng mga banal, walang ba kundi yung mga kristyanong mainit na naglilingkod sa ating pong dakilang Diyos. Ito po mga kristyanong hindi po nagpapahinga. Amen. Patul, anong klaseng pagbabago mga mahal? Itong katawang ito na natin po nakikita, itong corruptible body na ito, papalitan ito ng incorruptible body. Amen. Ibig sabihin, yung katawan na ito may kasiraan, ito po'y pa papalitan ng ating pong dakilang Diyos na katawang panglangit. Amen. Hiyan so daw mga, mga babaguhin tayo ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kaya nga mga, mga mahal, yung ating pong pagtakas sa daigdig na ito, na sa pagtunog ng tumpitan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Doon pala magaganap, mga mahal ang tinatawag na tayo po ay kukunin ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Iyan po ang gagawin natin. Magsipa na langin daw tayo, mga mahal na ating pagtakas ay hindi sa panahon ng taginaw. Ibig sabihin, hindi sa panahon na tayo po nanulupaypay, nanlalamig sa paglilingkod sa ating pungdakilang Diyos. Nais ng Diyos, mga mahal na pagdating ng... Araw na nayan sa pagtunog ng trumpeta ng ating pong pinakamamahal na Panginoon masumpungan tayo ng ating pong dakilang Diyos na mainit tayo naglilingkod sa kanya Amen. Kaya nga mga mahal makikita po natin ang mga palatandaan na napakalapit na ng pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ito po mga mahal ang mga palatandaan. Basahin po natin dito po sa Mateo chapter 24. Dito po sa Aklat ng Mateo, Kapitulo 24, ang Talatay 3 hanggang 7 at Talon sa 14. 3. Samantalang siya ay nakaupo sa bundok ng mga ulibo, ay nagsilapit sa kanya ng bukod ang mga alagad na nagsasabi, Sabihin mo sa amin, kailan mangyayari ang mga bagay na ito at ano ang magiging tanda ng iyong pagparito at ng katapusan ng sanlibutan? At sumagot si Jesus at sinabi sa kanila, Mag-ingat kayo na huwag kayong mailigaw ni Numan, sapagkat marami ang magsisiparito sa aking pangalan na magsasabi, Ako ang Kristo at ililigaw ang marami. At makakarinig kayo ng mga digmaan at mga alingaw-ngaw ng mga digmaan. Ingatan ninyo na huwag kayong mga magulumihanan, sapagkat kinakailangan ito'y mangyari datapat hindi pa ang wakas sapagkat magsisitindig ang, lab, ang bansa laban sa bansa at ang kaharian laban sa kaharian at magkakagutom, magkakagutom at lilindol sa iba't ibang dako. 14. At ipangangaral ang ibang ito ng kaharian sa buong sanlibutan sa pagpapatutuo sa lahat ng mga bansa at kung magkagayoy, darating ang wakas. Amen. Yes, sir, lahat magsabi praise the Lord. Mga minumahal, ang mga alagad ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, lumapit sila sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Tinanong kung kailan magaganap ang kanyang pagpalito. Ano ang mga panatandaan at ano o kailan ang katapusan ng daigdig. Kaya sinagot sila ng ating pong pinakamamahal na Panginoon na sabi dito at sabi dito sumagot Jesus at Sinabi sa kanila, mga ingat kayo na huwag kayong maligaw ni Numan. Amen. So pinag-ingat sila ng ating pong pinakamamahal na Panginoon sapagkat marami daw magsisipa itong mga bulaang tropita. Makikita nila mga palatandaan, alingaw ng digmaan, mga lindol, kagutom, lahat ng ito ay magaganap sa napakalapit ng pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kaya kung ngayon mababalitaan natin mga mahal, naganap sa ibang bansa, sa dako ng Turkey. Okay. Talagang kahabag-habag at ang mga tao doon na sila po mga mahal, nakaanas ng matinding lindol, 7.8 magnitude. Talagang libo mga mahal ang mga nangamatay. Sabi dito mong na mahal, ito daw po'y magaganap sa malapit ng pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na pangtipoy po'y palatandaan. Kaya mga nagaganap, hindi lamang dito sa ating bansa ang mga lindol na yan, mga kalamidad ng malakas lakas ng mga bagyo, iyan palamang mahal ay palatandaan ng napakalapit ng pagbabalik ng ating pong dakilang Diyos. Sabi dito mga mahal. At ang katapusan ng daigdig, kailan magaganap ito? Ano pang sabi sa katulad si at ipangangal ang ibanghilyong ito ng kahalian sa buong sanlibutan? Sa pagpapatuto sa lahat ng mga bansa at kung magkagayoy, dalating ang wakas. Amen. Ibig sabihin, mga mahal, ipapangal pa ang ibanghilyo, yung totoong ibanghilyo, mga mahal. Amen. Sapagkat laganap na sa buong mundo, halos sa bawat sulok maging sa kabundukan mga mahal ay napapakinggan na ng maraming mga tao ang salita ng ating pong dakilong Diyos ngunit ang tinutukoy dito mga mahal ipapangal sa buong mundo walang iba kundi ang buong buong katotohanan ibanghelyo nakasama ang uwibat ebidensya Amen Yan pala mga kapag na ipalaganap na ito Sabi dito, dating daw ang wakas, mga mahal. Kaya nga mga namahal ang pinag aalam po natin. Panahon, ang panahon ng ating pong pagtakas dito sa sandibutang ito. Na dating mga nasabi sa ating pong nabasa sa pamamagitan ng isang kisap mata lamang sa pagtunog ng pakakak ng ating pong pinakamamahal magaganap ang pagtakas natin, yung pagkuha ng ating pong dakilang Diyos sa bawat isa po sa atin. Kaya nga mga namahal, upang tayo po makatiyak na sa pagtakas na yan o sa pagdagit sa mga banal ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, isa po tayo sa madat ng ating pong dakilang Diyos na hindi po tayo mga mahal mapabilang doon sa madat na sila po ay nandoon sa taginaw o sa panlalamig sa paglilingkod sa ating pong dakilang Diyos na isa po tayo madat na na mainit na naglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ano pa ang kinakailangan po nating gagawin mga mahal? Unang-una, kinakailangan malaman ng tao o ng kristyano kung saan, kung saan po tayo dadaan, mga namahal. Amen. Masahin po natin, mga namahal, ang sunod na talata dito po sa Juan, Kapitulo 4, talata po ay 6. Dito po sa aklat ng Juan, Kapitulo 14, versikulo 6. At sinabi sa kanya ni Jesus, Ako ang daan at katotohanan, ang buhay, sino man hindi makaparoon sa Ama, kundi sa pamamagitan ko. Amen. Ibig sabihin mga unan, walang sino man makakapunta doon sa piling ng ating pong dakilang Diyos, kinakailangan masumpungan mo muna ang ating pong pinakamamahal na Panginoon sapagkat ayon po sa atin na basa, siya po ang daan mga unang mahal. Amen. Sumungan so, mahal, kung ikaw naniniwala pa na maraming mga kinakailangan daanan, kinakailangan dumaan ka pa sa iba't ibang mga santo para ikaw maligtas. Sabi ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, walang ibang daan, mga numahal, upang ikaw mapunta doon sa langit sa piling ng ating pong dakilang Diyos, kundi sa pamamagitan lamang ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Diyos. Amen. Kaya nga, mga numahal, mula na tayo po ay Uh, maglingkod sa ating pong dakilan Diyos, sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Isus. Nakatiyak po tayo na tayo po ay tagapagmana ng buhay na walang hanggan. Amen. Bakit? May mga pawibat ibidinsya patunay na tayo nga mga mahal ay tagapagmana ng buhay na walang hanggan sapagkat ang ating buhay na dati ating magulo, walang kapayapaan, binago ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, wala tayong pag-asa mga mahal. Subalit so, ngayon, Tunay, nakikita po natin ang malaking pag-asa natin. Walang iba mga namahal na sa pagbabalik ng ating pong dakilang Diyos, manatnan tayong patuloy na gumagawa, patuloy na mainit sa paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Yan pang unang-una mga namahal, -unang, malaman muna ng tao ang daan patungo sa piling ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. At ang pangalawa mga namahal, ito po hinahanap ng ating pong dakilang Diyos sa bawat isa sa atin na kinakailangan masumpungan ito ng ating pong pinakamamahal na Panginoon na kung wala ito, hindi natin magaw, magagawang maging kalugod-lugod o sundin natin ang kalooban ng ating pong dakilang Diyos. Basahin po natin mga mahal dito sa Lucas, Kapitulo 18, Talatang 8. Dito po sa Lucas, 18, Talatay 8, ganito po ang pagkasulat. Sinasabi ko sa inyo na sinasilay madaling igaganti niya. Gayon may pagparito ng anak ng tao, makakasumpong kaya siya ng pananampalataya sa lupa? Amen. Amen. So sa pagparito ng anak ng tao, ibig sabihin, ang mahal na Panginoong Siyos, siya po tinutukoy na anak ng tao, ang Diyos na nagkatawang tao, bilang anak, mga siya po ay tao. Ngunit bilang Diyos, siya po ang ating pong dakilang ama. Siya po ay na hindi po nakikita. Ngunit nagkatawang tao ang ating pong dakilan Diyos. Kaya pagpaito ng anak ng tao, sabi dito, makakasumpong kaya siya ng pananampalataya sa lupa. Hindi pala hinahanap ng ating pong pinakamamahal na Panginoon kung anong naabot mo ngayon. Ikaw ay talagang uh, naging matagumpay sa iyong dito sa lupa. Naging kilala ka dito sa lupa. Naging tanyag ka ito, hindi po yan ang hinahanap ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Bagko sabi dito, makakasumpong kaya ang ating pong pinakamamahal na Panginoon ng pananampalataya sa lupa ito palang ang hinahanap ng ating pong dakilang Diyos Mag sa atin mga mahal ng mga tunay na kinahabagan ng ating pong dakilang Diyos kinakailangan taglay po pala natin ang tinatawag ng pananampalataya amen ano bang ibig sabihin ng pananampalataya ito po ay paniniwala at pagtitiwala sa ating pong pinakamamahal na Panginoon amen kaya nga, sa banal na kasulatan nagbigay halimbawa ang ating pong pinakamamahal na Panginoon na kung paano ang isang tao na hindi dadaan sa kamatayan, sa puy buhay, dan dinala sa, sa, langit. Ano pong sabi sa balang kasulatan, mga mahal sa Hebreo Kapitulo si talatang 5, sabidan sabi dan, sa pananampalataya, si Inok, sa po'y inilipat at hindi niya nakita ang kamatayan. Tapagkat bago siya inilipat mga naman ang ating pong dakilang Diyos, sabi sa banal na kasulatan, siya po'y nasumpungan ng ating pong dakilang Diyos na naging kalugod-lugod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Ibig sabihin, taglay ni Inok ang tinatawag na pananampalataya, ilubusang lubusang pagkitiwala sa ating pong dakilang Diyos na sabi sa banlakang sulatan na kung walang pananampalataya ay hindi magagawang maging kalugod-lugod sa ating pong dakilang Diyos. Hindi magagawang sundin ang kalooban ng ating pong dakilang Diyos kapag wala kang pananampalataya, wala kang pagkitiwala sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kaya napakahalaga po yan, mga namahal. Na habang tayo naglilingkod sa ating pong dakilang Diyos, taglay po natin ang pananampalataya katulad ni Inok, mga unumahal. Hindi siya nasumpungan, mga unumahal. Buhay siyang dinala sa atin ng ating pong dakilang Diyos doon sa langit. Amen. Yan po mga unumahal ating pong pinaghahandaan na madatnan tayo ng ating pong dakilang Diyos na gumagawa sa kalooban ng ating pong dakilang Diyos, mainit na naglilingkod sa kanya. Hindi po tayo nagpapahinga mga nang mahal sa ating pong paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Tuloy-tuloy ang ating pong pagsasagawa ng ating pong mga tungkulin ng kalooban ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. At ang pangatlo mga nang mahal, tayo makatiyak na sa pagtakas nating ito, isa tayo mga namahal sa makasama sa tinatawag na pagdagit ng mga banal o tinatawag na kapso mga nabuhay tayong kukunin ng ating pong dakilang Diyos. Ano po ang pangatlo mga namahal, na ito mga namahal? Ito po ay laban sa atin ng asabi ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Na ito pala mga namahal, kapag iniwang po natin ito, ito ang magiging dahilan upang tayo po ay hindi makasama sa pagtakas na ang ating pupuntahan walang iba kundi ang pangako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Basahin po natin mga mahal sa Apokalipsis Kapitulo 2, 3 hanggang 5. Dito po sa aklat na Apokalipsis Kapitulo 2, versikulo 3 hanggang 5. At may pagtitiis ka at magbata ka dahil sa aking pangalan, kundi ka mapagod Ngunit meron akong laban sa iyo na yung iniwan ang iyong unang pag-ibig. Kaya't alalanin mo kung saan ka nahulog at magsisika, ka. Gawin mo iyong mga unang gawa. O kundi ang pa paririan ako sa iyo at aalisin ko ang iyong kandilaryo sa kanyang kinalalagyan maliban na magsisi ka. Aalisin ko ang iyong kandilaryo nakalagay dito sa kanyang kinalalagyan maliban na magsisika. ka. Ibig sabihin mga manuhal, mula na makilala natin ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Talagang nauon mga namahal, nung baguhan tayo, nangangako tayo mahal na Panginoon, kailanman hindi kita iiwan. Hindi ako lalayo sa iyo mahal na Panginoon. Kaya mga namahal, nung una natin makilala ang ating pong dakilan Diyos, ang mga pangako natin sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Lagi tayo magpapasalamat. Lagi tayo magkupuri sa ating pong dakilang Diyos na natin lahat ng kalooban ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ngunit ano pong sabi sa ating pong nabasa, sabi dito, ngunit mayroon akong laban sa iyo na iyong iniwan ang iyong unang pag-ibig. Amen. Yung unang pag-ibig natin sa ating pong dakilang Diyos. Kinakailangan pala yan manatili sa atin. Amen. Kung paano nung tayo po ay baguhan pa lamang, gusto natin, pagkatapos ng gawain, kinabukasan, gusto natin gawain. Gawain na naman. Bakit? na roon mga naman ang ating pong kainitan sa paglilingkod sa ating pong dakilang Diyos. Ibig sabihin mga naman, habang naramdaman mo ang presensya ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, siya po nagbibigay ng kasiglahan, kainitan sa paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kaya habang nandyan ang pag-ibig ng ating pong dakilang Diyos, yan po nagtutulak mga naman upang gawin po natin ang lahat ng may pinag-uutos, ang kaluuban ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ito po pala ang hinahanap ng ating pong dakilang Diyos yung unang pag-ibig natin sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Ano pong sabi dito, kaya't alalahanin mo kung saan ka nahulog. Minsan dumating sa isang kristyano mga mamahal. na bumi bumilang ng ilang taon sa paglilingkod sa ating pong dakilang Diyos. Nais ng ating pong pinakamamahal na Panginoon na kung paano yung kainitan natin nung una natin makilala ang ating pong dakilang Diyos. Kinakailangan hanggang sa mga sandaling ito, kinakailangan pala yan mga mamahal, yan pala ay manatili sa atin na hinahanap ng ating pong dakilang Diyos. Minsan dumating ang panlulupay-pay sa atin dahil sa ating mga pagkukulang. Ano pong sabi ng ating pong Pinakamamahal na Panginoon, kaya't alalahanin mo kung saan ka nahulog at magsisikat gawin mo ang iyong mga unang gawa. Amen. Kung ikaw dumating talaga misan, wala kang makamdaman maramdaman presensya ng ating pong dakilang Diyos. Naroon ka na sa kalungkutan. May mga problema ka na. Paang wala ng kalutasan. Ngunit pangako ng ating pong dakilang Diyos, ang ating pong dakilang Diyos, kailanman hindi po siya nagbabago. Kung paano siya nung una natin makilala ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Tinutugo ng ating mga panalangin hanggang sa mga sandaling ito, mga mahal, ang Diyos ay tumutugon ng panalangin ng kanyang mga anak. Amen. Bakit dumating na parang walang katugunan dahil sa atin mga namahal ginagawa. Nakalimutan natin mga namahal yung unang pag-ibig natin sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kaya sabi ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, magsisi at gawin mo yung mga unang gawa mo sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kapag ginawa mo yan mga namahal, babalik yung tinatawag na kasiglahan ng yung pananampaltaya, yung mainit na paglilingkod mo sa ating pong pinakamamahal na Panginoon na hindi ka nagpapahinga ng na gumawa ng gumawa sa kalooban ng ating pong pinakamamahal na Panginoon na sabi sa ating pong pinag-aaralan mga namahal na ang ating pong pagtakas ay hindi sa panahon ng taginaw, ibig sabihin sa panahon na tayo po'y mainit na naglilingkod sa ating pong dakilang Diyos, hindi sa panahon ng Sabat, ng Sabat, mga manumahal, ito ay pagpapahinga na hindi tayo mahal, masumpungan ng ating pong dakilang Diyos na sa panahon na tayo nagpapahinga, madat madatnan tayo ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ibig sabihin, mga mahal, madatnan tayo ng ating pong dakilang Diyos na nasa kainitan sa paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kaya, mga mahal, kapag nagawa natin ang mga bagay na ito, na walang ibang dadaanan tayo, walang iba kundi ang, kundi ang ating pinakamamahal na Panginoon Siyos at manatili at masumpungan sa atin ang tinatawag na pananampalataya, yung lubusang pagkitiwala natin sa ating pong dakilang Diyos at manatili at mamintin po natin mga mahal, yung unang pag-ibig natin sa ating pong dakilang Diyos ano ang pangako ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, dito po sa huling talata, dito po sa Apokalipsis 22 talatang 12 dito po sa Aklat ng Apokalipsis, Kapitulo 22, ay 12. Narito, ako'y madaling pumaparito at ang aking gantimpala ay nasa akin upang bigyan ng kagantihan ang bawat isa ayon sa kanyang gawa. I Kaya mga manamahal, sabi dito, kung hindi tayo manghimagod, mainit tayo naglilingkod sa ating pong pinakamamahal na pang nagpapatuloy tayong gumawa na gumawa sa ubasan ng ating pong dakilang Diyos. Lalo't ngayon mga mahal, napakalapit na ang ating pong Uh, Church Anniversary sa Dako ng Mins, gaganapin sa Dako ng Lunita, tayo po ay makipagkais sa mga numahal magamit ng ating pong pinakamamahal na Panginoon sa pamamagitan ng pagbabahagi, mga mahal ng ating mga patutuo sa ating mga kababayan, na ating madalas sila, mga namahal, sa banal na paanan ng ating pong dakilan Diyos. Yan po, mga namahal, ang nais ng ating pong pinakamamahal na Panginoon na madat ng tayong mainit na naglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. tayo po, mga numahal, ay tumayo at ating pong awitan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Nang awiting itong mga namahal, ito yung mga pangako natin sa ating pong dakilan Diyos. Ngunit dumating ang mga tintawag ng mga problema. Minsan nawawala ang ating unang pag-ibig natin sa ating pong dakilang Diyos. Kailangan manatili pala ang mga bagay na ito, mga mahal. Hallelujah. Hallelujah, Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, it Jesus. Hallelujah, Jesus.

Hallelujah, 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 hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Heso Kristo para sa ating minamahal na mga bisita sa araw pong ito. Ating minamahal na baguhan na lumapit sa harapan. Pakinggan niyo po ang aking sasabihin. Kayo po ay pinagpala ng ating dakilang Diyos sapagkat alam naming ang mahal na Panginoon mismo ang siyang nagdala sa iyo dito sa tunay na iglesia ng ating mahal na Panginoon. Kayo po ay saksi ngayon kung paano kumikilos ang mahal na Panginoon sa bawat buhay ng mananampalataya dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Inyo pong napakinggan ang mga banal at makapangyarihang salita ng ating dakilang Diyos. Ang mga buhay at pinagpalang patotoo ng kanyang mga dakilang tanda mga kababalaghan, mga himala na katuparan ng ipinangako ng ating dakilang Diyos na nakasulat sa Biblia. Kung inyo pong ibigay ang inyong buhay sa mahal na Panginoon, isuko ang lahat sa ating dakilang Diyos, inyo pong paglingkuran ng ating dakilang Diyos. Kung paano pinagpala ang bawat isa na naglilingkod sa mahal na Panginoon, kayo rin ay pagpapalain ng ating dakilang Diyos. Minamahal, mayroon pong apat na reglamento ng kaligtasan na ito po'y magiging susi upang mabuksan ang mga pintuan ng langit at kayo po ay maging tagapagmana ng walang hanggang buhay. Ang una po pananampalataya, kailangang sumampalataya ka sa Diyos, sa nag-iisang Diyos na bumaba mula sa langit at nahayag bilang isang tao upang magdusa at mamatay sa krus ng kalbaryo para sa kasalanan ng buong mundo at nabuhay na, na maguli upang patunayan na siya ang nag-iisang Diyos, wala nang iba kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Heso Kristo. Ang pangalawa po ay pagsisisi. Kailangang pagsisihan mo ang lahat ng iyong mga nagawang mga pagkakasala at iwanan ang makasalanang buhay na kailanman ito po ay hindi mo nababalikan. Kapag nakita ng ating mahal na Panginoon na nais pong totoong magbago upang maging banal at matuwid sa harapan ng ating dakilang Diyos, kayo po ay kanyang tutulungan. Ang pangatlo po ay bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Heso Kristo. Mga minamahal, ang ating uh, ito po ay uh, nakasulat sa aklat uh, ng na magawa kapitul 2 ang versikulo ay 38. sabi ng Biblia, magsisi kayo at magbautismo ang bawat isa sa inyo sa pangalan ni Yesu Kristo sa ikapagpapatawad ng inyong makasalanan at tatanggapin ninyo ang kaloob ng Espiritu Santo. Ito po ay hindi pag sa panibagong relihiyon o sikta. Hindi po mga minamahal. Ito po ay pagsasakatuparan kung ano ang isinagawa ng mga apostolis. Dalawang libong taon na ang nakalipas. Patuloy po nating isasagawa ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na panginoong Hesus Kristo. Ang pang-apat po ay bautismo ng Espiritu Santo. Hindi na po kayo ang gagawa, ang ating dakilang Diyos na po ang gagawa. Ang ating mahal na Panginoon kanya kayong babautismuhan ng kanyang banal na Espiritu sa takdang panahon, habang kayo po ay nagsusumikap na sundin ang kalooban ng ating dakilang Diyos at nagpapatuloy sa pagdalo sa paglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Ang banal na Espiritu na may tanda ng pagsasalita ng iba't ibang wika, yan po ay darating sa inyo ang ikaapat na reglamento nang ng Kaligtasan. Bautismo ng Espiritu Santo. Ang inyong pong isasagawa ngayon, pakitaas po ang inyong kamay. Inyo pong isuko ang buhay niyo sa mahal na Panginoon. At uh, banggitin niyo po ang panalangin aking pong sasabihin kasama po yung tao sa pusong pagsisisi. Sabihin niyo po, dakila at mapagpala po namin Ama, Diyos na mapangyarihan sa lahat. Sa matamis at mapangyarihang pangalan ni Jesus, Mahal na Panginoon, ako po ay isang taong makasalanan. Ano ko po ay nagsisisi sa lahat ng aking mga nagawang mga pagkakasala. Mula na ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Mahal na Panginoon, tinatanggap kita ngayon bilang sarili kong tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Iligtas mo po ako maging ang aking mga mahal sa buhay. Gawin mo po kong tunay na kristyano sa isip, sa salita, sa gawa at sa katotohanan, tagapagmana ng walang hanggang buhay. Ang lahat ng ito ay aking samot na langin sa matamis at makapangyarihang pangalan ni Jesus na aking tinanggap. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Mami mahal, kami na po ang manalangin para sa inyo. Hallelujah. Hallelujah. Dakila at magpala po namin ang masalangit Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa matamis at mapangirihang pangalan mo, aming pinakamamahal na Panginoong Isus. Sa unang dalangin ng aming minamahal at ginagalang ni Ibanghilista. Amin po minamahala, Pastor Will di Almeida, ang ibanala propeta. Sa huling kapanahonang ito, dakilang Diyos, kami nagpupuri at nagpapasalamat sa iyong mahala, Panginoon, sa araw pong ito, sa mga kaluluwang tumanggap sa iyo. Amin minamahala, mga bisita, dakilang Diyos, amin minamahala, baguhan. Dakilang Diyos, kahabagan mo siya at pagpalain, mahala, Panginoon. Iligtas mo siya, maging ang kanyang mga, mga, ma ma mahal sa buhay. Maging amin beloved live Bela, Bela, webcast viewer sa mga sandaling ito, batid namin. Hindi maiksi ang iyong kamayo pang hindi mo sila maabot, dakilang dakilang Diyos ay mabalang kamay. Kabagan mo sila at pagpalain dakilang Diyos. Pagkaluban mo sila ng pagkakataon. Mahala, Panginoon, na sila'y aming makasama sa paglilingkod sa iyo hanggang sa iyong maligayang pagbabalik. Ang lahat ng ito'y aming samot na langin sa matamis at mga pangyarihang pangalan ni Jesus. In the mighty of Jesus we pray. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. At tayo po mga kapatid ay tuloy-tuloy na sa lahat po ng ating po mga pangailangan. At ang pong pagkataon po ay akin na pong ipinagkakaloob sa ating beloved Lord and Preacher, Fred Ignacio. Amen. God bless you, beloved Father. Maraming salamat sa ating dakilang Diyos. Sa ating mga webcast viewers, o nasa iba yung dagat. Tandaan po natin, mga minamahal, na ang Diyos ay buhay, tumutugon sa panalangin ng mga taong tapat sa Kanya. Sa atin man ngayon, minamahal ko, dito sa Pilipinas, kayo na nasa badig ng karamdaman, tandaan niyo po, minamahal, ang Diyos ay hindi nagkulang sa Kanyang magsasabi ng katotohanan sa kanyang mga anak. Kaya nga po, sa mga tao na hindi nakapakinig ng Ebanghelyo, kahabag-habag sila, minamahal. Ano ang kanilang gagawin pagdating ng pagbabalik ng ating dakilang Diyos? Kaya po sa atin, mga minamahal, kayo man po naman ang palataya. Alam naman po natin, ang sabi hindi magiging sukatan kung anong meron ka pagdating ng oras. Pati ng ginto mo, itatapon sa kalsada dahil kailangan mo ng kaligtasan. Ang kailangan ngayon ay pananapalataya, minamahan. Kung hindi mo pa ginagawa yung pinag sa iyo, gawin mo na. Huwag kang gagawa ng bagay na pagdating ng oras, iyong pagsisisihan. Kaya lahat sa banal na kasulatan ay tinuro una sa ating magulang sa ating malapang sa mga mga ngaral, minamahal. Tandaan po natin, lagi binabanggit, there is no distance in prayer. Kaya tayo ngayon mananalangin para sa ating pangailangan kung meron ka puno na yung alilisan. Ipanalangin mo na may pagpatuloy ang pangangaral ng salita ng atin dakil Diyos kasi napakahalaga. Tandaan po natin, lahat ng warding alam po natin minamahal. Maliba na lamang kung hinihintay mo pa na mag year 2006. Alam niyo po, babalik na ang dakilan Diyos anytime. Kaya, lagi ka maghanda. Lagi mong isipin, minamahal ko, na ikaw ay karapat dapat maging kasama ng mga santo pagpasok sa kaharian ng ating dakilan Diyos. When the saints go marching in, kinakailangan naroon ka. E sandaling ito, minamahal, kung meron ka na, manapalataya ka sa ating dakilan Diyos. Humingi ka na habag sa ating mga na maging karapat dapat ka sa rapture of the church. Manalangin po tayo mga minamahal. Hallelujah. Opo po, kila na mga Diyos na makapangyarihan sa iyong pangalan ng aming pinakamamala pang Isus. Pinakamamala pa noon sa pangunod at po ng aming minamahal at ng Pastor Evangelista Willis Tadalmeda, yung banal na propeta. Nato may sa imbanal harapan, nagpapakumbaba, nagsusumamo sa iyo. Humihing na tao sa lato ng pagkukulang, sumakay na napagbigyan. Patawad po pa ng pinakamamala pa noon. Dalangin po namin na Diyos sa patuloy na ng kalakasan, kalusugan, pag iingat Pagpapala, mahabang buhay sa aming minamaragnag ng Pastor Evangelista Willis Tadal Almeda sa kanyang buong sambahayan, sa lahat po ng mga aral, po ng mga gawin na sa buong daigdig. Pagpalain mo kami, batid po namin, na Diyos, na hindi po maiksi yung kamay, na hindi po may pagkaloob o pangalan ng bawat isa, at hindi po malayo yung pandinig na hindi mo mapakinggan ng hinayin ng manak. At sa iyong makapangyariang pangalan namin sinasaway, ang mga dibunin ng karamdaman, demons of sickness and disease, demons of problems, unbelievable doubts, demons, pass out, kas out, kas out, kas out. Cast out Hallelujah. Let my heart come out. In this morning, we pray, be healed right now. Be healed in the might of Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Purihin na takilan Diyos. Purihin na ang ating pinakamamala pangon. Lumukso po tayo na may pananampala minamahal, sapagkat so, tandaan po natin, lagi natin inaangkin ang katugunan ng ating dakilis. Gawin natin, Hallelujah, praise the Lord! Hallelujah, praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord! Punin natin dakilin Diyos marami sa ating salamat sa ating mga Panginoon. At tayo dadako minamahal ko sa ating pong mga announcement to our beloved brother, Bobby Aceros. Praise God.